Today ako ay magluluto ng fried rice kasi madami kami dito sa bahay and kagabi hindi kami nagkanin kasi nagdala ng Jollibee si Mami. So yung kanin namin kagabi dito ay ang cute ko. Halata wala akong breakfast naman. Ingredients natin, syempre yung rice, 45 gatang yan. Tapos, spam. Insert ko na lang kung paano ko siya slice. Ipiprito pa natin siya later together with yung egg. Tapos yung egg natin, 3 piraso. Kasi madaming ang rice, kaya dinumihan ko din. Tapos, garlic, minced. Kailangan as in yung maliliit. Garlic, 1.5 na buo yan. Tapos, iodized salt, kasi ayoko yung buo-buo, yung rock salt. Tapos, pepper. Tapos may oyster sauce tayo. Pampakulay ko later. Before namin isalang, lalagyan ko na ng salt and ng pepper. Nagko-construction sa kapitbahay namin. So, ayun yung narinig nyo nagpupukpukan. Prito ko na yung spam natin. Ito, 4 slices to ng spam. Tapos at saka ko siya yung slice na mas maliit. Mag-brown, tapos tatanggalin ko. Lagay ko muna sa plate, tapos yung egg naman later. Kasi babalik natin siya kapag may rice na. Pwede naman na hindi
spam yung ilagay nyo, kung wala kayong spam, pwede din maling or kung ano mang leftover nyo sa bahay, yun na lang yung ilagay nyo kahalo no fried rice. Gusto ko lang talaga yung lasa ng spam sa rice. Kaya ito yung nilalagay. Yung egg, dito ko na din siya pinahalo. Dinidirekta ko na siyang basag kasi hindi naman kailangan perfect yung itlog. Haluin din naman. Hindi ko na siya lalagyan ng salt. Bihira ako maglagay ng salt sa egg. Since isi-season din naman natin yung sinangag later. Tapos may spam pa. Hindi ko na aasinan yung egg. Ito na yung egg and yung spam. Isa-set aside muna natin siya. Konting oil kasi nga yung garlic lulutuin natin. Ang ayaw na ayaw ko sa sinangag kasi yung hindi naluluto yung garlic. Madami kasi ganun magluto. Yung parang kakalagay pa lang ng garlic tapos lalagay na yung rice. Hindi naluluto yung bawang. For me kasi iba talaga yung lasa niya. And sobrang madami akong maglagay ng bawang palagi sa kahit anong food. Make sure na mag-golden brown yung bawang. Fried rice yung palaging nire-request sa akin na mamang lutuin na hindi sila yung nagturo. Kasi lahat ng niluluto ko, palaging recipe ni mama. Ito yung sarili ko talaga. And feeling ko yung naiba is yung sa bawang nga. Kasi madami akong maglagay ng bawang. Tapos luto talaga siya. Para kasi siyang may lansa kapag hindi lutong-luto. Kapag brown na yung garlic nyo, huwag nyo na mahintayin na masunog. Lagay nyo na yung rice nyo. Kanina, nilagyan ko na to, di ba, ng pepper at saka ng salt, pero konti lang. Ngayon, dadagdagan na lang natin. Konti-konti yung paglalagay ko ng rice para mahalo siya ng mabuti kasi nga madami yung kanin na iluluto natin. Tumitingin-tingin ako dun sa camera kasi nag-stop yung pag-record ng video kaya sinisilip-silip ko kasi baka hindi na siya nagre-record. Kapag nagluluto ka ng fried rice, medyo nakakangalay siya sa balikan, especially kapag madami. Kasi nga, kakaluin mo siya ng kakaluin. Kumakain kayo sa labas, tapos nakakakita kayo ng buo-buo yung parang may buo-buong kanin na parang hindi siya napasama sa sinangag. Ayun yun, kasi hindi nakakalo ng mabuti. So parang sinain pa rin siya. Hindi siya fried rice.
Lagyan na natin siya ulit ng salt. Huwag kayo matakot maglagay ng salt and ng pepper. Noong una, sobrang takot na takot ako. So, parang pinch lang talaga akong maglagay. Pero hindi pala siya ganun kabilis lumasa. Tapos, lagyan natin siya ng oyster sauce. Konti lang naman kasi pampakulay lang. Pero since madami yung kanin natin, madami pa rin may ilalagay. Pwede nyo din lagyan ng gulay kung gusto nyo. Ito lang talaga yung version ko ng fried rice na favorite ko. Lagayin na natin yung egg and yung spam. Tapos na ang ating fried rice. May mga taga-tikim tayo later. So, tingnan natin kung anong lasa na. And tapos na silang kumain. Fried rice at saka yung chicken. O, ano masasabi niya? Masarap po. Masarap yung kanin tsaka yung suka. Marami ako nakain. Marami nakain ikaw. Pat. Sarap po. Sarap. Lasang-lasa mo yun. Parang pipilitan kayong dalawa. Kapatid ko yan dalawa. Mas bata sa amin. Si Carl, tapos si Patrick. Second batch ng kakain. Si ate, si Kuya Loloy, at saka ako. Si ate natikman na niya. Ate, ano masasabi mo? Sarap. Yun na yun? Kanina may sinasabi ka eh. Kuya Loy, ikaw? Ay, wala pa. Hindi pa siya kumakain. Siya nagluto ng chicken. So, kanina tinatanong din niya isa-isa kayong kumain ako ng lasa. May review din. Sarap po ano? Sarap talaga nila. Hi guys, that's it for our vlog. So, i-end ko na. Sana nagustuhan niyo yung pagluluto namin ng fried rice. And, kung napapansin niyo, iba na yung suot ko. Nag-e-edit na ako. Kaso, yung outro ko pala na ginawa kanina is masyadong parang nag-blur siya. So, inulit ko na lang ngayon. And thank you. Sana nagustuhan niyo. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye. Panda out.